Hello, hello. Good morning. Good morning. Good morning. Wake up na tayo. Wake up na tayo. Kasi working today. Today, I'm a bit busy. But before that, guys, good morning, good morning, good morning, good morning. Good evening sa inyong kanan. Magandang umaga dyan sa Pilipinas. Good morning, good morning. Welcome to my channel, Kabias Vlog. Hello, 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 hello. Kumusta mong tanan? Guys. Thank you so much, guys. Thank you so much for all of you out there for watching my YouTube channel. And hope you keep watching. I wanna say hello and shout out sa aking dalawang member, kay Mama G, kay Mayura TV, sa lahat ng mga ano ko dyan, yung mga solid ko na talagang nandyan, yung mala si Leticia, si Inday Marilyn, si Cooking ni Ayaay, si Emil Vibes in Bahrain. Hi, how are you, Emil? Thank you so much, Emil. And si Cynthia Music Vlog, ang galing niyang kumanta, Christian siya. Kaya sa lahat ng mga nandyan sa ano ko, yung mga sulit ko dyan, thank you so much. Si kay Yongski, si Ate Shi Vlog, si Mami Bell, lahat kong malala ko, si Henry Pausdino, si Edmarie, si Padang Fisha, si Abiman, si Mamshi, hi Mamshi, si Leticia, sino pa. Ang maalala ko, isip-isip, nandyan marami lahat sila sa likod ng ulo. Sa likod ng ulo. Ayan. Hello, hello sa inyong lahat dyan. Hindi ko man kayo maisa-isa, but dito sa puso ko na nandyan, pero yung isip ko hindi masyadong magalaw. Galaw-galaw. Thank you so much, guys. Thank you so much for being a part of my YouTube channel. I'm happy that someone like my channel and someone would like to watch it. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe and watch and like and share, please gawin nyo po para sa ating mga kung sabi nga nila sa economy yan. Yung channel na ito is really good for the purpose to donate school supplies. Yan yung ano ng channel na ito. At saka enjoyment na ma-share ko yung kung anong mayroon akong nalalaman at ma-share nyo rin kung anong mayroon kayo. Ayan yung purpose natin sa YouTube sharing each other, guys. So, thank you so much. And sino pa ba ang maalala ko dyan? Ayan, thank you so much sa iyo, Inday. Yung tulong ko sa iyo is talagang kahit maliit lang yon. Kasi yung kailangan ko rin paghati-hatiin, at least papaano mayroon akong kunting nabigay sa iyo at talagang binili mo, kaya happy ako na nakita yun talagang gusto ko na mayroon talagang kahit papaano makatulong man ako sa iyo. Hindi man kita kilala, but at least ginawa mo yung yung dapat talaga na kailangan mo yun kasi wala kang yun, alam mo na yun kung sino ka. Kaya salamat na binili mo para sa pamilya mo. Kaya pagigihan mo at pagbutihin mo rin na maghanap ka ng paraan, ng ways na paano ka kumita. Ayan. Kasi kailangan natin yan lalo na kung may anak ka. Kaya just be positive at try to be flexible na magkaroon ka ng ibang ways. Yun. In the right ways, Inday. Ayan, guys. Hello, good morning to my doggy. Ayan, yung doggy ko just woke up. My husband is already gone, so he's working. Ayan, guys. Sino pa bang dapat kong malala sa YouTube channel ko? Hindi mo gumagana yung isip ko. Galaw-galaw, galaw. Ayan. Good morning sa inyong tanan. Good morning. Good morning, Iria Velasco, si Madam Sitang. Thank you so much, Madam, for accepting me. Thank you so much, Rhea. Ayan. Yung maganda nating kababayan na nasa France.
Yan. Si Alina Vlog. Sino pa ba? Si Ate Inyang, Yuhinya Abayon. Nasa Hong Kong. Sa lahat ng mga OFW. Sa lahat ng OFW na nasa Muslim country, mag-iingat din kayo. Kasi yung pag-vlog, alam nyo, sortihan lang yan na pwede kayong mag-vlog na nandyan yung sa trabaho. Ayan, kung sino pa man yung nandyan na nag-subscribe sa akin, thank you so much sa inyo. Di man maisa-isa yan, but thank you so much talaga. Sobra. Thank you. Please keep on watching to my YouTube channel. Namimilit ba? Hindi. Thank you talaga. And thank you so much. Thank you so much. Almond milk and a kale for my morning shake. Because I don't have time to cook. Yeah. Yan. Yan, shake na. Tama na yan. Shake na. Ayan. Yan, here you go. First time, I mix the avocado and the kale. It's good. Good morning to you. Good morning to all my avocado kale shake. Ayan, guys.